Ang Fukushima nuclear disaster ay isa sa mga naging laman ng balita noong panahon na tinamaan ng malakas na lindol at mga higanteng tsunami ang bansang Japan. Ano nga ba ang katotohanan sa likod ng trahedyang ito? At sino nga ba ang dapat managot sa pinsalang idinulot nito? Bago natin umpisahan ang kwentuhan natin, kung bago ka pa lang sa channel na ito, isubscribe mo na yan at huwag mong kalimutang i-like ang video na ito para lagi kang updated sa JP Amazing Stories. Ang Fukushima Daiichi ay isang nuclear power plant sa bayan ng Okuma at Futaba, Japan na nagsimulang mag-operate noong 1971. Mayroon itong 6 na reactors at ito ang nagsusupply ng kuryente sa malaking bahagi ng Japan, kung kaya't ito din ang isa sa mga pinakamalaking nuclear power plant sa buong mundo na pinamamahalaan ng Tokyo Electric Power Company o TEPCO. Ngunit hindi naging perpekto ang pagpapatakbo sa nasabing power plant. Dahil noong 1990s, sinuri ng US Nuclear Regulatory Commission ang Fukushima at dito nila napag-alaman na ang mga emergency generators at cooling systems ng planta ay pawang mga depektibo. Umabot ang isyong ito hanggang 2004 at muli itong pinansin ng Japan Nuclear and Industrial Safety Agency o NISA. Ngunit sa kasamaang palad ay walang ginawang aksyon ang may-ari ng TEPCO dito. Dagdag pa dito, ilang eksperto din ang bumatiko sa seawall ng Fukushima o yung bakod nito mula sa dagat. Sinabi ng mga eksperto na masyado itong mababa dahil ito ay nasa 6 meters lamang at maaaring hindi ito sapat para malabanan ang mga tsunami na posibleng tumama sa planta. Dahil kilala ang Japan na madalas tamaan ng lindol, ay naging kilala din ito na laging hinahampas ng malalaking tsunami pagkatapos ng lindol. Dahilan kung bakit isa ito sa mga bagay na dapat ikonsidera ng TEPCO para sa kanilang Fukushima Power Plant. Lalo na at nasa tabing dagat ito. Sa kasamaang palad, lahat ng pagpuna na ito ay hindi pinansin ng TEPCO at ipinilit nila ang kanilang disenyo para na rin sa kanilang pansariling interes. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ang kanilang kapabayaan ay susubukin ng panahon. March 11, 2011 ay tinamaan ng isang malakas na lindol ang Japan na aabot sa magnitude 9.1. Sa kabutiang palad, ang reactor 4, 5 at 6 ng Fukushima ay naka-shutdown noong mga oras na iyon para sa maintenance, habang ang reactor 1, 2 and 3 lamang ang nananatiling nag-ooperate. Ngunit dahil sa lakas ng lindol, ang 3 reactor na ito ay automatic na nag-shutdown, dahilan upang mawalan din ng kuryente ang kabuuan ng Fukushima. At dahil walang kuryente ay tumigil din ang mga pumps na nagpapalamig sa mga reactor at muli lamang itong aandar sa pamamagitan ng mga backup generators na naka-standby kung sakaling mawala ng kuryente ang planta. Bagamat nagulat ang mga empleyado sa lakas ng lindol na tumama sa kanila, ay nanatili silang kalmado at inobserbahan nila ang mga reactors upang matiyak ang kaligtasan ng mga ito. Ang mga reactors kasi na ito ay radioactive at maaaring sumabog na parang nuclear bomb kung mapapabayaan. Dahil dito, ang mga empleyado ng TEPCO ay naka-full alert at naghanda sila sa anumang problema na maaari nilang kaharapin. Sa loob ng ilang minuto ay nagtuloy-tuloy pa ang mga lindol at aftershocks sa kabuuan ng Japan. Samantala sa lugar naman ng Fukushima, ang mga malalaking kable ng kuryente sa mga tower lines ay naputol dahil sa sobrang lakas ng lindol, dahilan upang tuluyan mawala ng supply ng kuryente ang planta at umaasa na lamang ngayon ito sa tulong ng kanilang mga generator. Makalipas ang ilang minuto matapos nilang maramdaman ang lindol ay dumating na nga ang pinakamatindi nilang kalaban. Unang tumama ang isang tsunami na mas mababa sa kanilang bakod, kung kaya't nakaiwas pa din sila sa tiyak na kapahamakan. Ang mga empleyado naman ng TEPCO ay panandali ang nakahinga ng maluwag sa pag-aakalang ligtas na sila, pero lingid sa kanilang kaalaman ay mayroon pang isang problema na namumuo sa loob ng mga reactors. Dahil nawalan sila ng kuryente ay panandali ang nahinto ang pag-aandar ng mga pumps na nagpapaikot sana ng malamig na tubig para mapalamig ang reactor. Bagamat umaandar din naman ulit ang mga ito,
gamit ang mga generator ay mabilis namang umiinit ang mga reaktor kumpara sa normal na operating temperature ng mga ito. At kung mapapabayaan ang mga ito ay maaaring sumabog gaya ng insidente sa Chernobyl ng Russia. Nagsimula ang problema ng TEPCO sa kanilang Reactor 1 dahil patuloy pa din ang pag-init nito ay mabilis ding tumaas ang pressure sa loob nito. Ilang saglit pa ay gumana na ang safety system nito kung saan automatic itong magre-release ng sobrang pressure sa pamamagitan ng safety relief valve. Ito ay isang safety feature para mapigilan ang napipinto nitong pagsabog sa mga pagkakataon na kagaya nito. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga empleyado ay patuloy pa din ang pag-init ng nasabing reactor dahil ang emergency condenser system ng planta na gagamitin sana sa pagpapalamig ng mga reactor ay bigla na lamang hindi gumana. Nang mapansin nila ito ay labis silang nag-alala, ngunit wala silang magawa kundi ang dumepende na lamang sa automatic relief valve at manalangin na huwag sana itong masisira dahil kung hindi ay sigurado ang magiging pagsabog ng buong planta. Ilang saglit pa ay nasira na ang isa sa mga backup generators. Dagdag pa dito, dahil ang mga generators ay nakalagay sa underground, ay nangangamba din ang mga empleyado ng TEPCO na anumang oras ay maaari itong pasukin ng tubig dahil sa sunod-sunod na hampas ng malalaking alon sa planta hanggang sa dumating ang isang pangyayari na susubok sa kanilang lahat. Makalipas pa ang ilang sandali ay may isa pang tsunami ang tatama ulit sa planta. Mula sa control tower ng planta ay natanaw nila ito at ito ay tinatayang aabot sa 14 meters. Mabilis na nakaramdam ng takot ang mga empleyado habang pinapanood nila ang pagdating ng tsunami dahil alam nilang lalagpas ito sa kanilang bakod at ilang saglit pa nga bumangga na ito sa kanilang pader. Nabalot ng malakas na ingay ang kabuuan ng planta. Nawari mo'y may isang building na gumuho sa sobrang ingay. Ilang segundo pa nga ang lumipas ay tuluyan ng napasok ng tubig ang kabuuan ng planta at kasama ditong nalubog ang mga generator na kailangan nila upang mapanatili nilang malamig ang mga reaktor. Dahil dito ay isa-isang namatay ang mga generator na tuluyan nang nawala ng kuryente ang buong planta. Isang saglit pa ay mabilis na namang umakyat ang temperature ng mga reaktor. At sa pagkakataong ito, ang mga nangyayari sa loob ng planta ay mabilis ding umabot sa mga kinauukulan at ibinalita nila ito sa mga tao upang maging handa sa paglikas anumang oras. Sa kabutihang palad ay sinabi naman ng mga kinauukulan na ligtas pa din ang Fukushima at kinumpirma nila na wala pa ding tumatagas na radioactive material mula sa loob ng planta. Makalipas ang 3 oras mula nang una nilang maramdaman ang lindol, ang laman ng tubig ng mga reaktor ay mabilis na natutuyo dahil sa kawalan ng kuryente. Ilang saglit pa ay umabot na ang mga ito sa maximum temperature kung kaya't wala nang inaksayang oras ang kanilang lokal na pamahalaan at nagdeklara na ito ng nuclear emergency. Dahil sa takot mula sa napipintong pagsabog ay inutusan ng pamahalaan ang mga tao sa loob ng 6.2 miles na radius na kailangan na nilang umalis at iwanan ng kanilang kabahayan at tinatayang aabot sa 200,000 na katao ang mabilis na umalis mula sa kanilang lugar. Sa kabila nito ay sinubukan namang palamigin ng TEPCO ang kanilang mga reaktor gamit ang tubig dagat, ngunit hindi pa din ito naging sapat para pahupain ang mabilis na pag-init ng kanilang mga reaktor. Ilang oras pa ang lumipas, ang mga tubig na naman ng Reactor 1, 2 at 3 ay tuluyan ng natuyo, dahilan upang magdeklara ang lokal na pamahalaan ng International Nuclear and Radiological Event na umabot sa Level 4 na ang ibig sabihin ay maaari itong sumabog anumang oras. Lumipas pa ang ilang oras ay nagsimula ng mangyari ang kinatatakutan ng lahat. Dahil sa sobrang init ang Reactor 1 ng planta ay sumabog at sinira nito ang konkretong pader ng planta. Dagdag pa dito ay nag-iwan din ito ng ilang empleyadong sugatan. Ilang saglit pa ay umabot na din sa maximum temperature ang Reactor 3 at ito na din ang sumunod na sumabog, habang ang pinakahuli naman ay ang Reactor 2. Sa kabuuan ay tinatayang aabot sa 18,000 ang namatay dahil sa lindol at tsunami, bagamat walang record na direktang namatay dahil sa Fukushima nuclear disaster. Nang humupa ang pinsala at komosyon na dala ng lindol at tsunami,
ay umusad ang investigasyon kung ano talaga ang naging dahilan sa pagsabog ng mga reaktor at Fukushima. Dito ay napag-alaman ng mga kinauukulan ang pagiging pabaya ng TEPCO sa kanilang mga disenyo ng planta, lalo na ang pader na pipigil sana sa mga tsunami, pati na din ang safety measures nito kung sakaling magkaroon ng malakas na lindol. Dagdag pa dito ay binusisi din ang kanilang mga safety systems at napag-alaman na ilan sa mga ito ay matagal nang depektibo at wala ding ginawang aksyon ang pamunuan nito. Sa kabilang banda naman ay itinuon sa lokal na pamahalaan ng Japan ang sisi sa nasabing insidente dahil bigo itong mapasunod ang TEPCO sa mga international standards na naging dahilan ng pagsabog ng mga reactors. Sa uli ay tinatayang aabot sa $178 billion ang kailangang gastusin ng TEPCO upang mabayaran ang mga taong naapektuhan ng insidente, pati na rin ang gastusin hanggang sa tuluyan nilang malinis ang lugar mula sa radioactive waste na kumalat noong pagsabog. Dagdag pa dito ay nanagot din ang top executives ng TEPCO dahil sa nasabing insidente. Samantala mula 2011 na taon ng insidente ay noong 2019 lamang pinayagan ulit ng pamahalaan ng Japan na bumalik ang kanilang mamamayan sa nasabing lugar. Dito ay sinabi ng pamahalaan na ligtas na muli ang lugar mula sa radioactive waste at hanggang sa taong 2020 ay pinaniniwalaang nakabalik na ang lahat ng residente sa kanilang kabahayan at bumalik na din sila sa kanilang normal na pamumuhay. Sa huli, ito ay isang halimbawa na naman ng kapabayaan dahil sa naging matigas ang ulo ng may-ari ng planta at ipinilit niya ang kanyang kagustuhan sa kabila ng katotohanan na ito ay hindi akma sa international standards, lalo na sa ganitong klase ng negosyo na mayroong malaking epekto sa mga tao at kapaligiran. Sa kabutihang palad, bagamat walang namatay sa insidenteng ito, ay hindi maikakaila ang napakalaking epekto nito sa natural environment ng nasabing lugar, pati na din ang kabuhayan ng mga taong naninirahan dito na naapektuhan ng 9 na taon dahil lamang sa kapabayaan ng isang tao.